Magandang umaga sa ating lahat. Narito po tayo sa press conference ng Philippine Statistics Authority para sa August 2023 Inflation Report. We are pleased to welcome the press and media partners here with us on-site and online today. Ako po si Janine Almeda, ang inyong moderator for today's press briefing. Bago po natin simulan ang ating inflation report, gusto po naming ipahayag na ito ay naka-live stream sa ating PSA Facebook page. Updates are also tweeted on the PSA Twitter with the hashtag PHCPI. Ngayon, ikinagagalak ko pong ipakilala si PSA Undersecretary Dennis Mapa, National Statistician and Civil Registrar General, na siyang mag-uulat tungkol sa paggalaw ng ating presyo ng mga bilihin sa Pilipinas itong nakalipas na Agosto 2023. Ngayon, pakinggan natin ang report ni Yusek Dennis Mapa. Magandang umaga sa inyong lahat. Ang Philippine Statistics Authority ay mag-uulat ng antas ng inflation sa bansa para sa buwan ng Agosto 2023. Ang headline inflation o ang pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa bansa ay bumilis sa antas na 5.3% nitong Agosto 2023. Noong Hulyo 2023, ang inflation ay naitala sa antas na 4.7% at 6.3% naman noong Agosto 2022. Ang average inflation mula Enero hanggang Agosto 2023 ay nasa antas na 6.6%. Ang pangunahing dahilan ng mas mataas na antas ng inflation nitong Agosto 2023 kaysa noong Hulyo 2023 ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages. Ito ay may 8.1% inflation at 60.5% share sa pagtaas ng pangkalatang inflation sa bansa. Ang nag-ambag ng malaki sa pagtaas ng inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Cereal and cereal products, partikular ang bigas na may 8.3% inflation mula sa 5.9% inflation noong Hulyo 2023. Vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa gaya ng kamatis na may 31.9% inflation mula sa 21.8% inflation noong Hulyo 2023. At fish and other seafood tulad ng tilapia na may 6.9% inflation mula sa 4.5% inflation noong Hulyo 2023. Ang pangalawang commodity group na nag-ambag ng mas mataas na antas ng inflation nitong Agosto 2023 ay ang transport na may 0.2% inflation at 39.4% share sa pagtaas ng pangkalatang inflation sa bansa. Ang dahilan ng pagtaas ng inflation ng transport ay ang mas mabagal na pagbaba ng presyo ng mga sumusunod. Gasolina na may negative 8.7% inflation mula sa negative 23.2% inflation noong Hulyo at diesel na may negative 16.1% inflation mula sa negative 33.9% inflation noong Hulyo 2023. Pagdating naman sa overall inflation nitong Agosto 2023, ang pangunahing nag-ambag ay ang food and non-alcoholic beverages na may 8.1% inflation at 57.4% share. Ang mga pangkat ng pagkain na pangunahing nag-ambag sa inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mga sumusunod. Cereal and cereal products, partikular ang bigas na may 8.3% inflation. Vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa gaya ng kamatis na may 31.9% inflation. At fish and other seafood tulad ng tilapia na may 6.9% inflation. Ang pangalawang commodity group na may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation nitong Agosto 2023 ay ang restaurants and accommodation services na may 7.1% inflation at 12.8% share. Ang pangunahing nag-ambag sa inflation ng restaurants and accommodation services ay ang restaurants, cafe, and the like na may 7.2% inflation. Ang housing, water, electricity, gas, and other fuels ang pangatlo
sa may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation nitong Agosto 2023. Ang commodity group na ito ay nagtala ng 2.5% inflation at 10% share sa pangkalatang inflation. Ang mga pangunahing nagambag sa inflation ng housing, water, electricity, gas, and other fuels ay ang mga sumusunod. Renta sa bahay na may 4.2% inflation. Bayad sa supply ng tubig na may 12.7% inflation. At kahoy na panggatong na may 6.8% inflation. Sa mga commodity groups, nagpakita ng bagyang pagtaas ang presyo nitong Agosto 2023 ng transport na may 0.2% inflation. Dalawang commodity groups naman ang nagpakita ng mas mabilis na pagtaas ng presyo nitong Agosto 2023. Ito ay ang mga sumusunod. Food and non-alcoholic beverages na may 8.1% inflation at recreation, sport and culture na may 4.9% inflation. Samantala, 6 na commodity groups ang nagpakita ng pagtaas ng presyo ngunit sa mas mabagal na antas nitong Agosto 2023. Ito ay ang mga sumusunod. Alcoholic beverages and tobacco na may 10.1% inflation. Housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 2.5% inflation. Furnishing, household equipment, and routine household maintenance na may 5.6% inflation. Education services na may 2.9% inflation. Restaurant and accommodation services na may 7.1% inflation. At personal care and miscellaneous goods and services na may 5.5% inflation. Nanatili naman sa kanilang antas ng inflation noong Hulyo 2023 ang mga sumusunod na commodity groups. Clothing and footwear na may 4.8% inflation, health na may 3.9% inflation, information and communication na may 0.7% inflation, at financial services na may 0% inflation. Samantala, ang core inflation sa bansa ay bumagal sa antas na 6.1% nitong Agosto 2023. Noong Hulyo 2023, ang core inflation ay naitala sa antas na 6.7% at 4.6% naman noong Agosto 2022. Pagdating sa National Capital Region, ang headline inflation ay bumili sa antas na 5.9% nitong Agosto 2023. Noong Hulyo 2023, ito ay naitala sa 5.6% at 5.7% naman noong Agosto 2022. Sa National Capital Region, ang pangunahing dahilan ng mas mataas na antas ng inflation nitong Agosto 2023 kaysa noong Hulyo 2023 ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages. Ito ay may 8.6% inflation at 62.5% share sa pagtaas ng inflation sa National Capital Region. Ang nag-ambag ng malaki ng pagtaas ng inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa gaya ng kamatis na may 37.8% inflation mula sa 28.5% inflation noong Hulyo 2023. Meat and other parts of slaughtered land animals gaya ng manok na may 0.4% inflation mula sa negative 2.8% inflation noong Hulyo 2023 at cereals and cereal products, partikular ang bigas na may 7.9% inflation mula sa 5.4% inflation noong Hulyo 2023. Ang pangalawang commodity group na nag-ambag ng mas mataas na antas ng inflation sa National Capital Region nitong Agosto 2023 ay ang transport na may 1.4% inflation at 35.8% share sa pagtaas ng pangkalatang inflation sa National Capital Region. Nakaambag sa pagtaas ng inflation ng transport ang mas mabagal na pagbaba ng presyo ng mga sumusunod. Gasolina na may negative 7.2% inflation mula sa negative 21.7% inflation noong Hulyo 2023 at diesel na may negative 14.4% inflation mula sa negative 32.9% inflation noong Hulyo 2023. Sa mga pangkat ng pagkain sa National Capital Region, bahagyang tumaas nitong Agosto 2023 ang inflation
ng meat and other parts of slaughtered land animals tulad ng manok na may 0.4% inflation mula sa negative 2.8% inflation noong Hulyo 2023. Nagpakita naman ng mas mabilis na pagtaas ng presyo nitong Agosto ang mga sumusunod. Bigas na may 7.5% inflation. Fish and other seafood gaya ng galunggong na may 7.6% inflation. At vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa gaya ng kamatis na may 37.8% inflation. Mas mabagal naman ang pagtaas ng presyo na naitala noong Agosto 2023 sa mga sumusunod na pangkat ng pagkain. Mais na may 8.5% inflation. Flour, bread, and other bakery products, pasta products, and other cereals na may 8.7% inflation. Milk, other dairy products, and eggs tulad ng powdered milk na may 5.3% inflation. Oils and fats, gaya ng mantika na may 0.7% inflation. Fruits and nuts tulad ng saging na may 18.4% inflation. Sugar, confectionery, and desserts gaya ng asukal na puti na may 12.2% inflation. At ready-made food and other food products not elsewhere classified tulad ng infant formula na may 9.2% inflation. Sa mga lugar sa labas ng National Capital Region, ang inflation nitong Agosto 2023 ay bumilis din sa antas na 5.2%. Noong Hulyo, ito ay naitala sa 4.4% at 6.5% naman noong Agosto 2022. Sa mga lugar sa labas ng National Capital Region, ang pangunahing dahilan ng mabilis na antas ng inflation ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages na may 8.0% inflation at 60.1% share sa pagtaas ng inflation nitong Agosto 2023. Ito ay dahil sa mas mabilis na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Cereals and cereal products, partikular ang bigas na may 8.3% inflation mula sa 6.0% inflation noong Hulyo 2023, vegetables, tubers, cooking bananas, at iba pa gaya ng kamatis na may 30.8% inflation mula sa 20.5% inflation noong Hulyo 2023, at fish and other seafood tulad ng tilapia na may 6.7% inflation mula sa 4.4% inflation noong Hulyo 2023. Ang pangalawang nag-ambag sa mas mabilis na pagtaas ng inflation sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ay ang transport na may 0% inflation at 38.9% share sa pagtaas ng inflation nitong Agosto 2023. Ang dahilan ng pag-angat ng antas ng inflation ng transport ay ang mas mabagal na pagbaba ng presyo ng mga sumusunod. Gasolina na may negative 8.9% inflation mula sa negative 23.5% inflation noong Hulyo, at diesel na may negative 16.6% inflation mula sa negative 34.2% inflation noong Hulyo 2023. Sa mga pangkat ng pagkain sa lugar sa labas ng National Capital Region, nagpakita ng mas mabilis na pagtaas ng presyo nitong Agosto 2023 ang mga sumusunod. Bigas na may 8.9% inflation. Fish and other seafood tulad ng tilapia na may 6.7% inflation. Fruits and nuts gaya ng saging na may 7.9% inflation. At vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa, partikular ang kamatis na may 30.8% inflation. Nagpakita naman ng mas mabagal na pagtaas ng presyo sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ang mga sumusunod na pangkat ng pagkain. Flour, bread, and other bakery products, pasta products, and other cereals na may 9.1% inflation. Milk, other dairy products, and eggs gaya ng itlog na may 8.3% inflation. Sugar, confectionery, and desserts gaya ng asukal na puti na may 13.3% inflation, at ready-made food and other food products not elsewhere classified gaya ng infant formula na may 6.9% inflation. Samantala, nagpakita ng pagbaba ng presyo nitong Agosto 2023 sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ang mais na may negative 1.1% inflation
at oils and fats tulad ng mantika na may negative 0.1% inflation. Nagpakita rin ng pagbaba ng presyo nitong Agosto ang meat and other parts of slaughtered land animals tulad ng manok na may negative 0.1% inflation. Ang pinakamataas na inflation sa mga riyon sa labas ng National Capital Region nitong Agosto 2023 ay naitala sa Region 3 o Central Luzon na may 7.0% inflation mula sa 5.2% inflation noong Hulyo 2023. Samantala, ang pinakamababang inflation sa mga riyon sa labas ng National Capital Region nitong Agosto ay naitala pa rin sa Region 8 o Eastern Visayas sa antas na 3.1% mula sa 2.4% noong Hulyo 2023. Kung ihambing sa inflation na naitala sa mga riyon sa labas ng National Capital Region noong Hulyo 2023, 12 riyon ang nagtala ng mas mataas na inflation nitong Agosto 2023. Ito ay ang mga riyon na may kulay pula. Samantala, ang Bicol Region at Davao Region naman ang nagtala ng mas mababang inflation nitong Agosto 2023. Ang Central Visayas at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ay nanatili sa kanilang antas ng inflation noong Hulyo 2023. Nitong Agosto 2023, ang inflation para sa bottom 30% income households ay tumaas din sa antas na 5.6%. Noong Hulyo 2023, ang inflation para sa bottom 30% income households ay naitala sa 5.2% at 7.3% naman noong Agosto 2022. Ang average inflation para sa bottom 30% income households mula Enero hanggang Agosto 2023 ay naitala sa 7.4%. Ang mga pangunahing dahilan ng pagbilis ng antas ng inflation para sa bottom 30% income households itong Agosto 2023 ay ang pagtaas ng presyo ng mga sumusunod na commodity groups. Food and non-alcoholic beverages na may 7.7% inflation at 77.2% share, at transport na may 1.1% inflation at 22.1% share. Ang monthly data ng inflation para sa all-income households at bottom 30% income households ay inyong makikita sa website ng Philippine Statistics Authority. Maaari itong ma-access sa mga links na naka-flash sa screen o sa pamamagitan ng pag-scan ng QR codes na nasa screen. Dito nagtatapos ang aking paglalahad ng antas ng inflation o pagtaas ng mga presyo ng mga serbisyo at bilihin sa bansa para sa buwan ng Agosto 2023. Ang Philippine Statistics Authority ay lubos na nagagalak sa inyong pagdalo sa press conference tungkol sa inflation sa bansa. Salamat at magandang umaga sa ating lahat. Maraming salamat, Undersecretary Mapa, para sa ulat ng August 2023 inflation. Ngayon, bago po natin simulan ang ating question and answer segment, nais po namin ipahayag ng ating press kits para sa ating mga online participants ay aming ipapadala via email. At ipapamigay naman po dito ang press kits para sa ating mga on-site participants. Para sa mga nais magtanong, please raise your hand to be recognized. And for those online, pakigamit po ang raise hand feature or send your questions via chat box. Kapag kayo po ay natawag upang magtanong, please state your name and organization. Ngayon, handa na po tayo para sa ating question and answer segment. Ms. Bernadette Reyes po of GMA7. Ayusek, good morning. Good morning. Apo. Sir, lagi niyo naman po itong nababanggit na, pero just for the soundbite purposes, bakit po pag ang bigas po ang tumataas ay talaga pong nahahatak po ang inflation rate? Thank you po. Thank you very much, Bernadette, for that question. Yung ating commodity basket kasi, may mga weights yan, depende sa consumption ng ating mga household. So, dalawa yung weights natin na binibigay. Yung all households, kumbaga yung average household, at saka yung bottom 30% income household. Ang sa both baskets, for the all households, saka yung bottom 30% income households, ang pinakamabigat na weight ay yung bigas. Sa all income households,
ang weight ng bigas ay nasa 8.87%. So mga close to 9%. Siya yung pinakamalaking weight sa lahat ng mga commodity items na nasa consumer basket natin. Doon sa bottom 30% income household, mas malaki or mas mabigat yung kanyang weight, no? Ito ay nasa 17.9%. So both from the average household, yung all income households natin, saka yung bottom 30%, yung bigas talaga yung pinakamalaki. At nakita natin in the past, of course, yung recent would be 2018, na tumataas talaga yung inflation rate ng kabuuan for all income at bottom 30% pag tumataas yung presyo ng bigas. So nakita rin natin ngayong buwan ng Agosto. Mas affected po ng mas mataas ng presyo ng bigas ang bottom 30%. Tama yun, ano? Dahil nga mas mataas yung weight, mas mabigat yung weight ng bigas, yung rice, bottom 30%. So mas malaki yung impact sa kanila. Kaya nakita natin na yung inflation ngayong buwan ng Agosto ng bottom 30% income households ay mas mataas, no? 5.6%, no? Compared sa all income na nasa 5.3%. Po bang sabihin, mas matakaw sila sa Hindi bigas? naman. Siyempre, yung kanilang expenditure ay hindi ganun kalaki. So, mas malaki ito ay na-spend sa food as a percent share of their expenditure. At of course, mas malaki. Kumbaga lang, parang mas malaki yung ginagasta nila sa bigas compared sa average household. Thank you. Thank you, Ms. Bernadette, for the question. With regards to this, we have a question online, also connected to the rice. From Ms. Eileen Mencias of Abante, magkano po ba ang presyo ng regular milled rice at well-milled rice nitong Agosto? At maaari po bang mahingi ang presyo nito simula noong Enero? Thank you. Thank you, Eileen. Yung presyo ng average price ng regular milled rice nitong Agosto 2023 sa buong bansa, nag-average ito ng 43 pesos and 34 centavos. Sa National Capital Region, nag-average siya ng 42 pesos at 70 centavos. By the way, yung nationwide, sabi ko, yung regular milled rice, 43 pesos and 34 centavos. So yung annual growth rate niya, 8.9%. For NCR, nag-average ito ng 42 pesos and 70 centavos. Ang annual growth rate niya ay 9.6%. Areas outside NCR, ito ay nasa 43 pesos at 35 centavos. Ang annual growth rate ay nasa 8.9%. For the well-milled rice, ang nationwide Philippines, ito ay nag-average sa 47 pesos and 63 centavos. Annual growth is 8.1%. Sa National Capital Region, ito ay 47 pesos and 6 centavos average. Annual growth rate is 8.6%. At sa areas outside the National Capital Region, ito ay 47 pesos at 64 centavos. Annual growth rate is 8.1%. Yung time series, Eileen, I will just ask the technical staff to send it to you after the press con. Thank you. Thank you, sir. And one last in the online, from GMA News Online, Sir Ted Cordero. Masasabi po ba na rice ang main culprit sa pagbilis ng ating inflation ngayong Agosto? Thank you very much. Kung titingnan natin kanina, tatlo yung main contributor. Of course, the food and non-alcoholic beverages, kasama yung bigas doon. Pero kasama rin doon yung vegetables, no? At pangalawa, of course, yung pangatlo yung transport, no? So in terms of contribution, nag-compute ang ating technical staff. Ang may malaking contribution ngayong buwan ng Agosto ay vegetables, kasi yung kanyang inflation rate ay napakataas, 31.9%, no, kung narinig nyo kanina. So yung contribution niya sa overall inflation, yung 5.3%, ay nasa 0.87 percentage point, no, yung 31.9%. Pangalawa yung bigas, no, yung kanyang inflation rate as mentioned kanina
ay nasa 8.7% nationwide. Ito ay nag-contribute ng 0.74 percentage points. So second siya after vegetables. So kumplituhin ko lang siguro yung top 5. Yung pangatlo, yung restaurants and accommodation services na may inflation tayo na 7.1%. Ang contribution niya, 0.68 percentage points. So siya yung third. Yung pang-apat, yung housing, water, electricity, gas, and other fuel. Ang kanyang inflation rate ay 2.5%. Mababa, kaso nga lang mataas yung weight kasi nito. Ang contribution niya ay nasa 0.53 percentage point. At yung pang-lima ay yung fish and other seafood na tumaas din. Ang inflation rate niya ay 6.9% at yung contribution niya sa overall inflation ay 0.38 percentage point. So those are the top 5 items na nag-contribute sa ng malaki sa inflation ng Agosto. Yung bigas, pangalawa po. Thank you. Thank you, sir. Ms. Kai Ordinario po. Hi, Ines. Good morning. Good morning. po. Sir, I just wanted to ask comparative ng rice, yung inflation, highest since when? And also, sir, na-factor in na ba dito yung yung increase ng wages? Sa NCR, kasi nagkaroon tayo ng, yung increase sa wages muna, no? NCR kasi nagkaroon na tayo ng adjustment noong July. So, definitely doon sa National Capital Region na factor in na yun. No? Hindi lang kami nakakapag-compute kung magkano talaga yung contribution niya, but definitely factored in na kasi last month pa yun. Ano? For your first question, yung sa rice, kanina sabi ko, this is 8.7%. And this is highest since November 2018, the height of the rice problem during the time wherein inflation was recorded at 9.0%. Thank you. Yes, Ms. Croseline of SMNI. Good morning, Yusek. Sa pagpapatupad po ngayon ng price cap sa bigas, ano po ang nakikita niyo magiging impact nito sa ating inflation, lalo na po for this month po? Tinitingnan namin yung, of course, monitoring tayo sa ating mga price, yung data collection. Nagsimula na yung first week dito sa National Capital Region. Magkakaroon siya ng adjustment, pero of course, we will be computing it year on year. So last year kasi hindi ganun kataas yung presyo ng bigas. So definitely mayroon pa rin yung contribution sa year-on-year inflation. But kung masusustain yon kasi sa report nga natin ng August ay nasa 43 average yung ating regular milled at nasa 47, 48 naman yung ating well milled. So magkakaroon yun ng adjustment. But of course, we will have to wait for the data that will be collected by our field offices. Thank you. Thank you, NS. Yes, Miss Lady Vicencio of ABS-CBN. Good morning po, morning. Yusek. Follow up lang po doon sa main contributors since these are mostly agricultural products. Can we say po na effect na din po siya ng mga typhoons and ng mga pag-ulan po natin? And are we seeing other factors po? Thank you po. Yeah, definitely tama kayo yung vegetables in particular kasi nakikita naman natin yan in the past pag may mga typhoons tayo. Bumababa yung ating supply ng vegetables. So nagkakaroon tayo ng temporary na shock doon sa price of vegetables. That happened of course nung last week of July kasi talagang binaha yung malaking parts ng ating bansa, particularly yung region 3. So titingnan natin ngayon itong August kasi nung September rather kasi nung first week ay meron tayong pag-ulan din. Ang isang medyo consistent na tumataas ay of course the price of fuel, no? So yan yung isang threat moving forward dito sa month of September kasi pag tumataas talaga yung price of fuel, nakita naman natin in the past months, no? And talagang humahabol din yung iba pang mga commodity items. So ito yung mga tinitingnan namin. Thank you. Thank you, Yusek. Yes, Sir Andrea of Bloomberg. Hello sir, base Good po morning. sa mga fieldwork nyo, ano po yung sinasite na reason na dun sa pagtaas po ng rice? Because, sige. Tumataas kasi yung ating farm gate
prices sa palay, nakita naman natin yun. I think naglabas ang PSA din ng latest report. So part yon siya, yun ang isang contribution na sinasabi ng aming mga field personnel. So yung dry na price, doon naman kasi talaga nagbabase. Although, of course, moving to the harvest season tayo, so titingnan din namin kung normally naman kasi sa ating regular data monitoring in the past years, bumababa rin siya yung farm gate price. So we will examine and monitor these developments. Thank you. Thank you, sir. Ms. Bernadette of GMA7. Sir, follow up lang po sa rice. Ngayon nga po dahil pinatupad na yung rice price ceiling, kailan po pwedeng ma-feel po yung effect niya na pwede makahatak naman po pababa ng inflation? I understand ngayon ng simula, first day. So makikita natin, nagre-report naman kami ng first half ng month para sa aming price monitoring. So siguro baka mga nasa September 17 or 18, makikita na natin kung may pagbabago ang galaw ng presyo ng bigas dito sa NCR and areas outside NCR, particularly itong nagkaroon nga ng price ceiling, yung regular milled at well-milled rice. Thank you. Yung makahatak pababa. Kasi kung year on year, titingnan natin kung ito ay compared sa presyo nung September 2022. So tingnan lang natin, nung September 2022 kasi, ang ating regular milled average ay nasa 39 pesos and 80 centavos national. So on the other hand, yung ating well-milled rice, noong September 2022, ito ay nasa 44 pesos. So magkakaroon pa rin siya ng adjustment, So we will check based on the prices from the different sample outlets natin nationwide. Thank you. Pang isa. Sorry. Sure. Sir, yung presyo po ng sa mga restaurants and cafes, connected po kaya yan sa rice? Because yung iba nagtataas ng presyo ng kanin. Tama 'yon kasi itong restaurants, cafe, yung pangbaga food consumed outside the household, first magdidepend yun talaga siya sa raw materials, yung price ng raw materials. So nakita naman natin last year at early this year, nung nag-start na tumataas yung mga presyo ng mga bilihin, yung meat, fish, talagang tataas yun kasi part yun ng inputs nila. Pangalawa, of course, the electricity, yung water, gas, fuel, doon din kasi input yan. Plus of course the last one would be wages. So these are the inputs ng mga impact to the prices dito sa restaurants and accommodation services na ang malaking bahagi ay yung restaurants and cafe. Thank you. Thank you, sir. Next, Ms. Kai Ordinario of Business Mirror. Sir, pa-explain lang po, yung sa core inflation, nag-slow. Pero yung headline, nag-pick up. So, yung factors po ba ng increase ng headline are not present dun sa core? Tama kayo kasi kung tingnan natin as we explained in the past, yung core inflation mga around 70% siya. May tinanggal tayo na mga 29 mga close to 30% yung tinanggal natin. Yung naiwan sa core mga 70%. So may mga tinanggal tayong items at ang isa diyan of course yung cereals at yung rice. So that part. So ibig sabihin yung ibang mga bahagi ng items na nasa core inflation, i-cite ko lang, let's say flour, bread and other bakery products, pasta products, nakita natin bumaba siya. Pero yung bigas tumaas, so nandun siya sa tinanggal natin, non-core and other items. So yun ang parang dynamics. Yung wala doon, tumaas, yung karamihan na nandoon, bumaba. Thank you. Thank you, sir. With regards to our rice concerns, we have a next question from Ms. Eileen Menchas of Abante. The PSA also regularly reports on the inventory of rice stocks of the NFA, commercial and household.
May we have the data on the rice stocks in August compared to July and a year ago? Thank you very much, Eileen. Yung release ng ating rice stocks for the month of August ay nakascheduled sa September 11. So that would be Monday next week kasi it's 10 days after the reference month. So we will report it. Makikita niyo yan sa website ng Philippine Statistics Authority on Monday. Thank you. Thank you, NS, and thank you for your question, Miss Eileen. Other questions? Okay, while waiting for other questions, please make sure to answer our evaluation sheet. This will help our press conferences in the future. So we have a question here on site, Ms. Creseline of SMNI. Yusek, ano pong projection natin, for the record lang po, projection natin sa inflation rate ng bansa ngayong Burr months po, lalo na po ay madalas po pumapasok yung remittances ng mga OFW tuwing Burr months? Unfortunately, hindi nagpo-project yung Philippine Statistics Authority. May projection naman yung Bangko Sentral ng Pilipinas at nasa record yon. In-expect nila na parang bababa sa range ng 2.2 to 4%, no, itong bear months. Bang PSA kasi we just report the actual figures. So between January to August, yung average natin ay nasa 6.6%. Thank you. Thank you, sir. We have a question here in front from Sir Andrea of Bloomberg. Sir, yung vegetables, gaano kalaki yung weight niya doon sa... Yung vegetables basket, ang weight niya 2.8%, no? So hindi naman talaga siya malaki. Kaso nga lang napakataas ng inflation rate kaya medyo substantial yung kanyang contribution. Pero siya in fact sa ating parang food basket, ang pinakamataas diyan yung meat, followed by fish, and then milk, no? Of course yung rice nandun sa taas, no? But the others are meat, fish, you have milk, saka vegetables. But the inflation rate for the month of August is 31.9, kaya substantial yung kanyang contribution. Sir, anong nun? Can you compare that to... it's the highest since when? Do you have Yung that data? Yung vegetables. 30 plus? 31.9, tingnan natin sa kung mayroon tayong And relatedly, sir, you were citing inclement weather Yeah. of the reason. So, usually ba ganun talaga tumataas siya pagka... Tama yon. Pag may mga baha, may mga typhoon, after that, tataas yun. Tapos magno-normalize na naman. Yung ating 31.9, highest ito. Actually, ngayong year, nagkaroon tayo ng 33.1%, no? Kasi yung vegetable basket, 'di ba, marami siyang mga items. So nakita natin yung onion, for example, 'di ba, mataas in the past. So yun naman yung nag-contribute. So maraming items na bumababa yung iba pero tumataas. So the last one was 33, which happened February. Thank you. Thank you, sir. Yes, we have a question. Sir Eric of Reuters. How about the weight of the food index to in the overall consumer basket? Yeah, malaki talaga yung ating much? food, no? Sa all income, ang food natin ay nasa 34.78, mga 35%, no? Sa bottom 30%, mas mataas pa 'yon. Ang weight niya ay nasa 51.4%. So sa all income 35%, sa bottom 30%, mga nasa 51%. Thank you, sir. Okay, we have questions online from Ms. Eileen Menches of Abante. We'll start with her first question. Does the PSA gather data on planting intentions of rice farmers? If so, may we have the most recent data on planting intentions? And barring disasters, may we have the data on how much yield we can expect from those intentions? Wala tayong data, hindi natin tinatanong yung planting intention. Ang may data tayo yung standing crop, yung nakatayo na, no? So doon in fact ginagamit natin yon to come up with some estimates for production. And our latest estimate based on standing crop ay available sa website.
as of June kasi quarterly natin ito. So next June and then next, what's the next one? Okay, so yung available natin ay June tapos ngayon pinaprocess yung for the month of August. So based on standing crop kami, hindi planting intention. But that is nearer kasi nakatayo na yung mga tinatanim. Thank you, Eileen. Okay, next question of Ms. Eileen Menches. The PSA is part of the task force on inflation. When was the last meeting of the task force and how often does it meet? Okay. Yeah, nag-meet regularly ang ating task force interagency, no, Committee on Inflation. At itong buwan ng September ay may schedule meeting. I think naka-schedule September 15. Ang PSA ay nagbibigay ng mga datos, no, prices, production, at iba pang mga information related sa potential reasons for increases sa inflation sa ating interagency members of the task force. Thank you. Okay, thank you, sir. And last question from Ms. Eileen Menchas. Central Luzon is a rice-producing region. What was the biggest cause of inflation in Central Luzon? Okay, yung highest as I expect, no, or vegetables kasi 'di ba binaa nga yung Central Luzon. So ang vegetable inflation ng Region 3 ay nasa 52.6%. Ang ating national kanina ay nasa 31%, ano, pero itong Central Luzon na record natin na may pinakamataas na inflation ngayong month ng August ay nasa 52.6%. So medyo substantial yung contribution niya sa ating inflation basket for Central Luzon. Of course, pangalawa yung rice as the same at the national level. Thank you. Thank you, sir. Okay, we have another question online. This is from Chino Leco of Manila Bulletin. Is the implementation of price control measures historically proven to be effective in managing inflation? Titingnan pa namin, no, yung datos kung hindi man sa national level, baka yung mga areas kung saan nagkaroon tayo ng similar measures, particularly during calamities. Right now, admittedly, wala pa kaming nagawang pag-aaral dito comparing yung mga historical inflation rates pag mayroong intervention tulad nito. But we will look at it. Thank you very much. Thank you very much, NS. Okay, any other questions? Sir, we have here Sir Gerald de la Peña of TV5. Good morning, sir. Yeah. Good morning. This is the first, the August data is the first increase in after 7 months. So, nasa downtrend pa po ba tayo? May mga threats tayo, ano, at sabi ko nga yung mga threats natin unfortunately doon sa mga substantial na items. So of course the price of rice kasi mataas nga yung kanyang weight sa basket. Yung ating vegetables dahil mataas, normally as I've said, ano ito, shock after the typhoon, mga pagbaha, but of course itong weather natin ng first week of September ay parang hindi nagko-contribute, no, na may maganda tayong makikita rito. So we will monitor this. But the other one that is really will be a threat to the inflation in the next few months would be the increasing price ng oil kasi nakita natin I think today, no, mayroon na namang recorded na price, and we will capture that sa ating data collection this week. So yun ang mga tinitingnan natin kasi nakita natin na medyo substantial kasi yung impact ng transport at hindi lang doon sa basket ng transport, but it usually affects the other commodity items. So yun yung mga threats natin: rice, the transport, and itong prices ng vegetables considering the weather. Thank you. Thank you very much, NS. Any other questions? How about our online participants? Okay, here on site, wala na po.
Okay, if there are no more questions, we would like to end our question and answer segment. We would like to thank our press and media partners for joining us in the August 2023 Inflation Press Conference. Sana'y patuloy niyo po kaming suportahan. You may visit our webpage at www.psa.gov for more updates. Once again, I am Janille Almeda ng Philippine Statistics Authority. Maraming salamat at magandang umaga po sa ating lahat.